Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay i-click mo muna ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga tutorials na makakatulong sa pag-improve ng iyong YouTube channel. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano i-customize ang inyong YouTube channel. Pwede nyo itong gawin sa inyong mobile phones gamit ang browsers at i-make sure nyo lang na kayo ay naka-desktop version. Mag-open lang ng browser at i-search ang youtube.com. Sa top right ay makikita mo ang profile picture sa iyong YouTube channel. I-click mo lang ito and then click on your channel. Sa loob ng your channel ay makikita mo ang button ng customize channel. I-click mo ang customize channel. Dito sa customize channel ay pwede kang maglagay ng iyong featured content. Pumili ka lang ng isang video na gusto mong i-feature sa iyong YouTube channel. Pwede mo ring ilagay ang link ng video mo and then click on save. Lagyan nyo rin ito ng heading. And then, just click on save. So, meron na po tayong featured video. And then, click on Done. Sa ibaba ng page na ito ay makikita mo ang Add a Section. I-click mo ito at pumili ka kung anong content ang gusto mong ilagay. And then, piliin mo kung anong layout ang gusto mo. Meron itong horizontal at vertical. Ngayon ay itatry natin ang horizontal layout. Dito sa Find a Playlist ay pumili ka lang kung anong playlist ang gusto mong i-feature. And then, click on Done. Hindi lang po playlist ang pwedeng ilagay dito. Pwede nyo rin ilagay ang inyong videos or mga channels. Pero dito, nakasort ang video ko by playlist. So, i-click nyo lang po yung single playlist and then find a playlist. Pumili lang po ulit kayo ng inyong gustong playlist. And then click on Done. Mas maganda pong tingnan kung naka-customize ang ating YouTube channel. Hindi po ito kalat-kalat at mas madaling hanapin ang ating mga videos. Kung nakalimutan mo mag-subscribe sa channel na ito, ay click mo muna ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated. Kapag ang pinili naman po nating content ay yung created playlist, lalabas po lahat kung anong playlist ang meron tayo. Ngayon naman po ay i-arrange na natin ang mga sections. Pwede rin nating burahin yung mga sections na ayaw natin. Hindi po mabubura ang inyong mga videos. Ang mabubura lang po ay yung mga sections na ayaw nyo. I-click nyo lang ang pencil and then click sa basurahan or sa delete button.
Ngayon ay i-delete naman natin itong vertical section na popular uploads. I-click nyo lang ang pencil and then click on delete button. Ngayon ay mas maganda na pong tingnan ang ating YouTube channel. Meron tayong featured video at naka-organize ang ating mga videos. I-check naman natin kung naka-customize na ba ang ating YouTube channel. Huwag niyo pong kakalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel at bigyan niyo na rin ng like ang video na ito. Ito na po ang makikita ng mga subscribers kung isa-search nila ang inyong YouTube channel. Mas organized ito at mas madaling makikita ang inyong mga videos. Dito na nagtatapos ang ating tutorial kung paano i-customize ang inyong YouTube channel. I-check nyo rin po ang iba kong YouTube tutorials para mas mag-improve ang inyong YouTube channel. Thank you for watching!